Hello guys, hello everyone. Ang topic po natin ngayon ay tungkol sa pagpapalit natin ng background na using Chroma key. Kung paano natin adjust yung ating green screen using KINEMASTER app. Una, gumawa po ako ng video meron na siyang green background. Then, nag-download din po ako ng background sa Chrome browser or any browser po. I-download lang natin using our Chrome browser. Ito, search lang natin dito, background. So, halimbawa, gusto natin background places. Ayan po. So, yan, pipili lang tayo ng background dito at ating i-download. So, halimbawa, ito, pipiliin ko itong eto. So, long press lang po natin. And then, download image. Download. So, ganun lang po. Ganun lang po kadali yung so, nandito na po tayo sa KINEMASTER. Gawin po natin. Press natin to at piliin natin yung 16:9 ratio. Dahil po yun ang requirement ni Lolo or ni YouTube. And then, ilagay natin isa-isa dito yung mga dinownload nating background. And then, dito na tayo sa media. So, since meron na tayong na-upload or na-download na dati, so punta na lang tayo dito sa download at piliin na natin yung 5 na-download na natin. Pili tayo dito. So, guys, pipili na tayo. I-pass forward na lang natin para mabilis tayong makapili. So, yan. Meron na tayong 5 background. No? Ika-cropping lang natin to para hindi siya nag-move, guys. Para yung mga background natin hindi nag-move. So, ito, press nyo lang tong cropping. And then, start position and position. Ayan, para hindi lang sila magalaw. And then, yung pangalawa naman, cropping ulit. So, kung paano natin siya gustong lumitaw. Kung gusto mong center or ayan, from start position and position. And piliin natin yung camera. So, sa camera natin, yung ni-record natin kanina. So, pipress ko lang itong ni-record. Ayan. So, naka-green screen na siya. So, nag-video na ako ng may green screen. So, para i-adjust natin to sa green screen, punta tayo sa Chroma key. So, yung pong key factor para ma-adjust yung screen at mapalitan ng background natin is yung Chroma key. So, press na natin yung Chroma key and then enable. Ayan. Dito siya sa show mask. So, mas maganda siyang i-adjust dito. Pag fully white na siya, ibig sabihin, makikita natin, okay na yung picture natin. So, yan. Pag nag-white na siya ng ganyan, so, i-check na natin. So, pag pinlay na natin to, pinit natin yung sound. So, start natin. Alisin muna natin yung sound niya. So, yan guys. And then, play na natin. Yun. Ayan. Ayan. May iba-ibang places na po tayo.
Ayan, pwede nyo ilipat-lipat to guys kung saan nyo gusto. Ayan, ganyan lang po guys. Ito guys, and then i-export na po natin. So i-press nyo lang ito sa side. Ayan, so export na po natin. Ganito lang, export. So dahil konti lang naman siya, ay nakatodo siya ng high. Ayan, export lang natin na ganyan. So wait lang natin. Po, habang hinihintay natin, sandali lang yan. Ayan. So, pag na-export na po siya, automatic ay nakasave na siya sa ating files. Kaya, ayan, pwede na natin siyang kunin doon. Opo, ganun lang po yung pag-adjust ng chroma key. So, kung gusto nyo pong palitan yung mga background nyo, try nyo pong i-adjust sa KINEMASTER gamit ang chroma key. Ayan po mga guys, shoutout portion na po tayo sa ating mga member pa na hindi na shoutout. Shoutout po kay kapatid na RC Gigs Channel. Shoutout po kay kapatid na Chris J Vlog. Shoutout po kay kapatid na Roel Barbers. And then sa ating mga super chatter naman. Shoutout po kay kapatid na It's Me Melanie. Shoutout po kay kapatid na Lesworth Bean. At sa ating mga sponsor and friends, shoutout po kay kapatid na Chris Bax Vlog. And shoutout din po kay kapatid na Dan Mini TV. Ayan po, magandang araw sa ating lahat. Ayan, salamat po sa inyong pagsuporta. At ang ating mga kaibigan dyan, mega shoutout po sa inyong lahat. At sa susunod, ang iba naman, ang ating isa shoutout. Maraming salamat guys. Ayan. Thank you for tuning in. God bless us all po. Ayan. Have a nice day.